Lalo, nakaani rin ko din sa 8A. Alright, ako nagdahom guys, nga ang 8A performance day, kaya dinira din sa kuan. O, Purok 6, Bulugan. So, muna siya akong ginagamit sa una. Guys, wala Nag-trek me sa Kitanglad. Sabi na ko, manula niya. Lokal na din sa ato di ay. 8A performance. Shout out kay Sir Arman. Salamat sir. Bet na nato ning hindot kayo nga no. King line, Guys, tawag guys, if mag-mountain climb mo, mag-trekking with your friends, with your jowa, kanina na magpainit sa'yo. Perfect. How much is this? 300 only, 300 300 Alam, wala pesos. kay uyab na bugapos basta na kay hunaan. 300 din eh. Palitan na lang ako kung isa ko yan. Ako lang naipakita lang na yung duguhan. So, guys, this is so perfect yun if mag-trekking na nakisuoton. So, kauban na lang, okay? PM me sa mga gusto mabugnawan o may initan ditong dapita. Rachada siya. Okay, nana ko. Kamuin yun. Sige ha. I don't wanna feel nothing. I don't wanna feel nothing at all. I don't wanna feel nothing. I don't wanna feel nothing at all. Can you feel it? Can you feel it? Can you feel it? So guys, ganito no. Suot na namin yung 8A performance. Nagtagalog ko kalit, okay? I-video mo nga ako, i-video. Yung nakasalayo ako, nakasalayo. Sige, model. Tinanay ka tayo magpalit og bulad guys. Runway. Ay, bulag yun. May bulad yan. Sugi na lang. Wapo kay pang-kuan, pang-trek, pang-climb. Yes. Oh, saka kang galing kitang lahat, Mount Apo. Kuhan sa stretchable. Grabe guys, kuan, kaning comfy kayang 8A performance. Got a feeling that today's gonna be when I take back my life again. And I know that I can't get enough. Pushing past all the fear, disappear in the smoke and take a chance again. Yeah, I know that I can't get enough. I can't forget about you. Ooh, ooh. And you know what I do. Ooh, ooh. Just to get back to you. Ooh, ooh. Ano yun man? Oh my God guys, namo din yung pangregalo siya. Discounted price. So, if wala pa may regalo sa inyo ha mga jowa, nako, eto, good news from 8A Performance, guys. Duha 1.5, diba? Ligon na, mas ligon pa sa inyong relasyon. Tanawa, Duwa 1.5? Duha 1.5, okay? Guys, so nice ang ilang quality sa ilahang mga products. Ito pa, napa sila mga different nga colors nga mapilian ninyo. Ala, chodo na siya in fairness. Pati napatagan ako siya. Ay, hindi na rin may friends. Sorry, gi-block na din ako. Alo, chodo po niyo. Ay, hala ba pang babae, Jo? Yes, ma'am. Same sa ako, O maglibog mi kung unsa ginamo kay gusto na mo tanan gyud among gusto kwaon. Kay tanan man siya musuwak sa amo gyud. Fit gyud kay sa amo tanan pero happy na kayo sa among baka model magigala sa inyong performance. Kayo. Oh? Pwede na ko ani kuan mo? Pwede na ko manggukod ani ba? Okay guys, sabi na ko picture pero video da isiya no. So ato na lang ning ipadayon. So naramo ang mga outfit brought to you by 8A Performance. O, di sila mo undang og pili, murag nagiganahan naman silang pili. Oy. Naniwang gid ka in fairness. Paniwang ko tungod sa 8A performance. Si Joe mura na gid siya. Oh, si Boy pahima na siya Boy Abunda. Okay. Editing at si Ate. Si Ate Let, di ba? Utang lang sa Tilet. Isa lang din natin Let. Ay,
Tsada po din na siya. Pagkita doon ng yellow Jove, ang likod niya, sa likod niya, tanawa ang likod dun sa design. Pag man siya, mountain bike. Oh, pag Ato mountain mga hiling og bike. mountain bike, mo na siya dapat. Oh. That's attack. Kaya din niyo. Kasi ni siya nga ano? Nasi ba attack, ma'am? Attack. Oh, attack na siya. Attack. For only, naka-promo na ni siya. Naka-less na ni sila din sa main yun sa Mulugan. Nice kayo. Alright guys, nami gihapon din sa 8A performance kay Muraga mo ging gisukod. Sulit na mo niya kay Igor man gid may mag-picture gid actually. Size? XL. Suko kaya ba? So na ni large. Yan. Anyways, kung gusto niyo quality kaayo nga mga pang trekking, pang hiking, pang adventure na mga suot. Oh, di na mo kinala mo adto pa natay very own kay dinhi ang 8A performance. Yan, nandito kaya akong jacket karon. So na sila yung mga naka-promo karon guys, buy one take one. Gingon na ni Lori kaya na paulit-ulit no. Oh, mo siya. Yan. Kani sila din yung area na mga kuan pod. Oh. Yan. Mo sa nigi pamputos mga short cycling. Oh, na mga chinelas for adventure kung maglaglaag ka mo lagan kay mo pwede kay dire na tas lorry na kay Guys, model na I guys think this is my favorite. This is the Mandala. Omni. Ay, pagbuto. Muning mandala. This is the mandala. Like, ang mandala, guys, okay, pakita. Op, dili ra pa diya perfit. Dili ra diya siya napidyo. Ayaw siya ipataas. Pwede siya ma-short. Okay? shorts. Pwede siya ma-short. Yan, anak. Oh, diba? Pwede siya ma-short. Nakita ninyo akong legs, girl. So, i-close na doon siya kay medyo strict man na tong parents. Yan na. Diba? Ito naman, muna siyang Omni Heat Jacket. Okay? So, na siya yung ano guys. So, Ay. okay, nice kayo siya if sa cold siya. So, palit na mo sa ako. Pwede mo hidden he sa 8A performance. Pwede sa mo ni Joe Romantico, Libut Suroy, and of course. Sa pingulat. Palatin na. Wait for me. Aking mahal. Of course, ibaligyan pa din nato si ate. Ate siya ilapot. Wala mo Siya ang sales lady. Come on, sales lady. Salamat kay sa ilang pag-entertain sa amo nila ni Salamat Ma'am. kay kayo. Fitting. Ma'am Titing and si Sir Arman, Yan, Sir Arman, shout out kay Sir Arman. Owner CEO sa sa 8A Performance. Sir Arman Bahuyo sa Lada. Daghang kay salamat, boss. Yan, sunod na may suoton boss kumatot sa imuhang klaberia. Pillar kay bay. Mukuyog ka mo dito. Kuyog baboy na gidaan nilo. Manguba naman mi. At least naman tayo sanina naman tayo attire. kailangan sir, ma-feel yun na mo ang aura dito dapita, no? Para ma-model and everything. So sir, salamat daan. Ay, naku, grabe itong shopping, guys. Grabe nga shopping, ha? Ano timing napalit? Salamat. Okay. Bye, God bless. Okay, ma. Basta kayo balik-balik. Thank you. Hey. In a moment, our eyes met and our minds spoke, but no more talking, just want the sounds of me and you. Now we don't need anything but us, so show